Tara, mga kaibigan, samahan niyo kami sa aming misyon. Handog tulong sa Barangay Malindong, Binmalay, Pangasinan. Good morning, everyone! Bago tayo pumunta sa napili nating lugar for the outreach program, first of all, I would like to thank you, Lord, for this beautiful morning, for giving us another day to live. Thank you for all the blessings you have given us. Though not as big, we are still thankful for whatever we have right now. In this time of pandemic, being alive and free from sickness is the most precious blessing we receive from you, our dear Lord. Today, in our little ways, we offer you this outreach program to give smile to our brothers and sisters because you have told us that if we can put smiles to many people, many will pray and will give thanks to you. All honor and glory to you, my good Lord. This day is for you. Ito muna ihanapot namin sa iyo at saka gusto po sana namin magpasalamat kahit wala po dito sa ating puting kapitan na si Pete Herrera na siyang talagang tumulong po sa amin para maging successful po itong vitamins giving program po namin, tawag namin outreach program. Yun lamang po, maraming salamat po sa pagtutuloy niyo. Pag-uwi po ninyo mga magulang, pakisabi po sa mga kapitbahay nyo. Na hindi pa po nakakapunta dito, punta po sila. Ito po yung napaka-masustansyang gatas. Ay ang choco milk na pasteurized. Ito talaga yung gatas na kailangan ng ating mga parent, ang mga anak. Maraming salamat, Kap Pete Herrera, sa suporta at pahintulot sa amin para makapagbigay ng munting tulong sa ating mga kapatid. Ganun din sa suporta ng mga teachers ng Malindong Elementary School.
Hanggang sa muli, mga kaibigan, please like and subscribe our YouTube channel, Wings of Hope, para marami pa tayong mapaghandugan ng tulong. Ugaliin po natin magsuot ng face mask at face shield sa tuwing tayo aalis ng ating mga tahanan. Maraming salamat po muli, mga kaibigan. Tulad sa kasabihan ng aming grupo, Wings of Hope, Touching Hearts, Changing Lives.